we gotta be careful. The wind is so blowing hard. Hi guys. Good morning. Good morning. Good morning. Wala kaming kuryente. Wala kaming kuryente ngayon, oh. Ang lakas ng ulan sa labas. Kita nyo ba? Meron na namang masamang panahon ngayon. Wala kaming kuryente. Kaya hindi ako nakapag-edit. Kasi wala kaming kuryente. Hindi nga ako nakapagtimplang kape. Hindi ko alam kailan kami magkakaroon ng kuryente. Parang may sumabog. Timpla ko daw siya ng gatas. Wait lang. Diyan siya sa kanyang higaan. Pangit ng panahon, guys. Parang babaha pa. Di ako nakapagtimpla ng kape. Pag wala kasing kuryente rito, di ka makagamit ng stove. Kaya di ka makapag-init ng tubig. Nah, I'm kidding. I'll do whatever you want to do. Hey, guys. Maulang umaga. Ay, hindi. Hapon na pala. Akala ko umaga pa rin. Hapon na. Alas 4. So, hindi kami pumasok. Walang QA na pumasok today. Nag-text yung supervisor namin. Supervisor ng QA. Kailangan daw namin makita ang HR kasi di kami pumasok due to the weather. Due to the weather. Ano ba, Bran? Due to the weather. Yan. Focus. Tumawag din tong isa. Tumawag din siya, di rin siya papasok. Kaya, ayun, nagkaisa lahat, hindi na papasok. Ang sama ng panahon eh. Maulan, ma-tornado. Hindi yan. Sa ibang lugar, pero dito malakas ulan. Pero ngayon, kailangan namin pumunta sa store. Maulan, pero kailangan namin pumunta sa store. It's raining! But, we're going to the store. We just need to. Iniwan na nga namin si Ellie, di na namin sinama. So, papunta kami sa store ngayon. Dahil walang kuryente kanina, di namin nagawa ng maaga. Dapat kasi papasok kami ni Brad. Sabi ko, ako na naman maiiwan pag di na naman sila pumasok, ako na naman yung maiiwan. Kaya sabi ko, tawag na lang nga din ako. Di na ako pumasok. Walang lab tech ngayon, second shift. So, kaya, ayun. Pangit talaga ng panahon ngayon. Sa mag-grocery shopping lang kami ni Brad. Konti lang kasi Thursday na kasi ngayon eh. Thursday na kasi ngayon eh. Kaya tayo na. Punta na tayo. Tingnan nyo yung ano. Bakit ako sa inyo yung weather. Yan. Parang di masyado naman kita eh. May baha kami doon nadaanan eh. Pero dito wala na. Kung naririnig nyo yung aircon, medyo malakas. Malamig. Ewan ko ba itong isa, init na init pa rin. Lamig na lamig na yan. Pangit talaga po ito, guys. Oh. Pangit? Ang pangit ng panahon. Pogi yan, no? Tinawag ko daw siyang pangit. Hindi ko siya tinawag ng pangit. Hindi kasi ako nag-vlog kanina. Hindi, nag-vlog ako konti lang. Konti lang vlog ko kanina. Kasama ko si Ellie. Pero hindi ako nag-vlog ng dire-diretso kasi umalis yung mga biyanan ko. Tapos, syempre walang kuryente. Sinesave ko yung battery ng cellphone ko. Yung camera, kailangan ko pa i-charge yung battery din. Kaya nung nagka-ilaw, saka ko lang palang chinarge. Did you see that? Meat Depot? What's that one? I ain't going to no Meat Depot, man. Where is Meat Depot? They said it's fresh. It's probably good. You go check it out? Not today. We hit it up on our way home. I'll decide.
Malamig ngayon eh. County Uy, ano ka ba? It's gonna be copyright, From man. the Crawford Media Studio. Wala kaming mask ulit. Wala kaming mask. Wala kaming mask. You're crazy. I need to get something for my sinigang. I wanna make sinigang today. That's what I'm gonna eat today. Enjoy this off day. So we're here in the store, guys. So we're waiting on the delis. We're at the deli section, and we're getting something from here. I don't know what brand we're gonna get. Nabasa ang camera ko. Parang turkey yata ang gusto daw ni Brad dito. Hindi siya nag-focus. Yan. Hey, you want any cheese from here? Provolone? Bibilang ko pala si Ellie ng ng cinnamon roll. Parang may cinnamon ba naman to eh. Cinnamon ba yata ito? Ito nga, cinnamon ba. Gusto kaya niya to? Kainin kaya niya. Ako pa lang may raisin, baka di kainin ni Ellie. Ito na lang. Kuha ko nito isa, guys. Para kay Aling maliit. Meron dito lemon poppy seed oh. Parang gusto ko siya i-try. Masarap siguro yun. Kaya ako ng blueberries. Yan, kuha ka niya kay Ellie. Order kami ng Wait lang kami. Bili kami yun. Ay, hindi kita. Ayun o. Turkey. Hindi kita. Basta yun. Turkey ham with pineapple. Ito. Namig. Ay, hindi kita. You know what else Ay, is good to yan. Yan. Pineapple roasted turkey. Roast beef. Thank you so much. Thank you. Have a good day now. You too. Yan na, meron na tayo ang turkey. Bread. Chicken naman. Did you buy chicken? Oh, what do you think about that? Tender is good. They have chicken tender here, guys. It looks really good. It looks really good. Looks like it's crispy. They have chicken wings. I like that one. Would you rather have those? It's crispy, man. It's not dry. Wow, naririnig ko yung thunder. Bilang ko si Ellie ng blueberries. Wala na siyang blueberries, guys. Bilang ko siya isa nito. Yan, kuha tayo niyan. At saka strawberry. Pwede ko to itanim eh. Tatanim ko yung iba. Hi! Yan. Bili tayo ng isa nito. Yan. Strawberry. Di ba pwede naman yung bok choy sa sinigang? Ilalagay ko. Ay! Ano ba yan? Nalaglag na. Bibili akong isa. Bigay pang ano sa sinigang. Gusto ko magsigang ngayon ng baboy eh. So, pechay lagay natin sa sinigang. So, yan. Bili tayo ng pechay, guys. Habang hinihintay natin si Brad. Meron na tayong pechay. Ano pa ba pwede? Ito ko siya lalagay. Over here. Meron sila dito pansigang, guys eh. Alam ko parang banana pepper ba tawag nila doon. Ay, meron silang radish oh. Bili ako ng isa. Bili ako nito isa. Hindi na siya, parang medyo malambot. Hindi, okay lang. Bili ako ng tatlong sili at saka isang repolyo. Kuha ako ng sili at saka ng ano ba yun? Repolyo ba? Sabi ko dito. Ang tawag dan? Radish. Ano ba ang radish? Ay, lalagyan ko ng okra. Sinigang. Lalagyan ko siya ng okra. $3.99 na to. Ang mahal naman.
Wala bang mura? Ang mahal lang okra. $3.99. Okay lang yan. Makakain na ako sinigang talong pa. Lalagyan ko rin siya ng talong. Ay, ayan na pala yung chicken. Nakuha na ni Brad. Sa kanya ay chicken wings. Ito sa akin. Ito sa kanya. $11. Gali. Sa kanya lang yan. Ayan ang seafoods nila. Meron silang hipon malalaki. Yan, this is scallops. Hey, look at that. They have Giant shrimp. It's huge. jumbo shrimp. Can you bake these like in the oven? Microwave, not oven. Can't do them in the oven. You can, but it's easy in a microwave. Look at these. Appreciate you. Thank you. What you got? Pound of fish. Pound of cat. Kumuha si Brad ng fish. Saging. At saka ng ano ba ito? Potatoes. I wanna make soup really. But looking like I can't find the one I like. It's looking like it's gone, baby. I can find my pork belly here. Where are you? You gotta ask the guy. You gotta ask the guy. What? You gotta ask the meat guy. He don't know what pork belly. Wow! Nawala ng kuryente. Pumipili ako ng baboy. Nakita niyo yun? Biglang nawala ng kuryente. God! Everybody say, woo! Everybody say, woo! Nawala ng kuryente habang nagsha-shopping. It was like very dark. Like couldn't see my hand in front of my face when it first. I know when I say, I don't see you around. I'll just get this one then. Ito na lang. Pangsigang natin. Pansigang natin ito, guys. Yan. May balat naman siya. Pork belly sana masarap ang sigang. Eh wala. Ito na lang. Ito na lang aking isisigang. Masarap naman yan. Okay, don't get too much meat. I'm telling you. Okay. That should be enough. That's actually pretty much it. Yeah. Do you want? I'm gonna get one more. I'm gonna get one pack of eggs. We got more. What about rice? Yeah, we gotta go get the rice because I don't have. Or could I just eat? I could just eat the baked potato. Well, I want rice. I can't eat my soup without rice. Where is it? Would you think? Right here. Oh, and baby's food. Right here. Wala ng kuryente. Ito oh. Basmati for me. Basmati rice for me. Ow! This is for me. Kuha tayo nito, guys. Hindi na ako magsasaing. Mag-instant. Ala! Instant rice na lang ako. Tatlo for me. What you want? This is mine. Give me a whole grain. You want a long grain and wild? Give me a whole grain brown. What you want? What you want? Whole grain brown. Oh, grain brown. Is that what you want? Half. That's it. It's just one? You sure? This one's so boring. No wonder I quit diets. They suck. Yeah, nah, that's one. Oi! Ow! Couscous! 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 I found the couscous. May couscous na ni. Okay, this is what I'm looking for. I found the couscous. I'm gonna make a couscous. I can hear the thunder rolling. Scary. We gotta go. It's gonna get worse. I like this one. I'll go get this. This So one. I wanna do. You can have popcorn here.
Okay, good. Do you want any kind Kumuha of siya ice ng cream? egg. Ice cream, yes. Get it. It was in my list earlier though. Let's go tayo ng ice cream, guys. Ito. Okay, let's go. That's good. Should be for 2 days. 2 days. Golly. You guys see how we eat? Cheese. No. So, that's the thing. We always 2 run- days ba yan? Why are we always Looks like for 5 days. Hey. Mag-check out na kami, guys. Uwi na tayo. Uwi na tayo, guys. Ang pangit ng panahon doon sa ano. Nawalan talaga ng kuryente habang shopping. Blackout. I can't believe that. I can't believe that. Doot. We're going nuts with it. I gotta take a picture of the couscous and show my QAs. Tomorrow we'll go to work silently. With our heads down. Papasok kami bukas ng head down. Not looking at anybody, not talking to anybody. Hey! So, yung pauwi na tayo, guys. Just for Ellie? Oh, you do too? I'm sorry. You have half then. Half for you, half for Elle. Yeah. Yeah. Just not when the power went out. I know. Yeah, I heard everybody said, oh. And we got, honey, look. We gotta be careful. The wind is so blowing hard. It's so bad out there. Alright. You too. Have a good one. Thank you. Oh my goodness. You hear that siren? Oh my gosh, look at that. It's so bad. Yeah, and then Johnny's talking about, oh, it's clearing up. Look clear. at the wind. Oh, it's clear. It's clearing up. It's clearing up what? Inside the Ventura? They want everybody to go to work like this? Oh gosh, that was so bad. I took a Get your bit. wallet? Yes. Yeah. Pauwi na kami, guys. Sama-sama na ng panahon sobra. Ang tornado malapit na dito sa amin. So, dito sa nasa Trustville kasi kami. So, ang tornado is papunta na malapit na sa Target. Is that what the lady said? Yeah. The tornado is close to Target. Oh, crap. Yeah. So, we just need to hurry. But the car in front of us is so slow. Woo! Guys! It's like a car fight, doesn't it? Yeah, we just need to hurry, guys. So, kaya pauwi na kami. Minamadali na namin umuwi. Pero sabi ko kay Brad, ingat pa rin sa pagdadrive kasi nga, delikado. Sobra talaga ang ang panahon. Grabe. Hindi lang namin kailangan lumabas ngayon. Hindi kami lalabas talaga. Pero wala kaming nakakainin. Hanggang dito na lang yung vlog natin, ha? Pag di na ako nakapag-vlog mamaya, pagdating ko, hanggang dito na lang yung vlog ko. So, i-close ko na dito. See you guys on my next video. Ganun lang yun. Pero yun, narinig ko yung siren ba yun? It was siren. Is that how you call it? Siren. Meron kasi ditong umiikot na yung parang sasakyan siya na nagbibigay siya ng senyales kapag ka merong tornado o masama yung weather, ganyan. May umiikot na sinasabi, ganon. Iikot yun sila para malaman mo na malapit ka sa tornado. Yun yung nila dito. Kaya narinig ko nga kanina, sabi nga nung lady, ganyan, natatakot din siya. Ako kaya natatakot din. Pero sabi ni Brad, do you believe in Jesus? Yes, I do believe in Jesus. But I'm just a human. Madilim guys. Nagsisigang ako, guys. So, hinihiwa ko ang pecha ng ganito. Malalaki kasi eh. Kasi hiniwa ko siya ng ganyan. Nagsisigang na ako ng baboy. Ayan guys, ilalagay ko sa sinigang yung, ano ba ito? Radish. Ano ba yung radish sa Tagalog? Kumukulo na siya.
Ito ang ating baboy. May taba yan. Itong lalagay ko. Ano ba yung radish? Labanos yung pala. Labanos, okra, tapos pechay. Saka syempre, may siling halaba. Sasawsaw ko siya sa patis mamaya. Yan ang lalagyan natin sa sinigang. Si Ellie kumakain na ng cinnamon roll. Binigyan ko niya siya. Gustong gusto niya yung cinnamon. Sarap na sarap siya dyan. Kain tayo guys. Sinigang. Ayan na. Luto na ang sinigang natin. Tapos may patis. Saka kanin. Yan ang pagkain natin, no? Sawagan natin si mama. Yan. Mama ko. Nagbablog ako eh. Vlog ka mo. Oo. Mukbang. Mukbang natin yan. Yung sinigang. Sinigang ulam ko. Wow, sarap. Lakayan mo subo, ha? Ha? Kaya ko ba lakihan? Kumain na sila eh. Iba yung pagkain nila. Hi, Baste! Hi, Baste! Hello. Hi, Baste! Nasaan na? Nasa si Ellie. Nandoon sa lola niya. Sarap Wow, ng sarap. ulam ko. Taba. Wow. Baboy, oy. Maulan eh. Taba. Maulan dito eh. Kaya sabi ko Ulan pa yan. Oo ah, thunderstorm. Oo. Masama ang panahon. Ala, hindi nga kami pumasok. Ano ulam nyo? Nagano lang kami ngayon eh. May tirang ulam-ulam kahapon. Ininit lang namin. May tirang adobong, 2 piraso. May tirang itlog. May tirang nilagang talong. Ilang kinain namin. Sarap nga? Iubos ko na yung mga tip. Sarap nga nun. Umuwi kami ni Kuya kahapon dun. Nag-uumpisa na sila ngayon. Kanin to kanin. Kanin. Ano yan? Ano yung sinasalin mo? Kanin. Kanin? Oh, Pang soup mo. instant. Ay, may nabibili ko kanin. Binili kanin ako. Nabibiling ganun yun? Oh, init mo lang sa microwave. Madali buhay dito eh. Basta may pera. Basta may pera. Hindi, lahat yan sila ganyan ginagawa. Eh kaya nga, kung may pagbili ka nga, kung wala. Magsaing ka. Pwede ba yan? Pag wala, magsaing ka. Pagtitisan mo na yung ito. Meron akong bigas, 1 sako. Kaya lang sabi ko kay Brad, kaya tamad ako magsaing. Sabi ko mag-ano na lang ako. Bibili na lang ako instant. Kaya, bili lang ako instant. Ha? Sabi ko kay Kuya, parang ang sarap ng kanin mo. Basmati. Iinit mo lang siya. Diyan pa ni Sani. Ha? Sarap. Sarap ng kanin mo. Masarap yung sinigang ko. Maasin. Naiinit tuloy si Kuya. Oh, yum. Higa. Kakainin na daw niya yung lamig ko. Tutog na si Kuya. Ha? Sarap po, may pechay. Hindi ako. Pechay. Ako magpapabili na ako pang ng bibili ako brown rice.
Bagong rice na lang ako. Kasi, Maganda brown rice. pwede pa kanin eh. Di ba, di kumain akong kanin, basta wag lang yung ganun baan. Mag brown rice ka na lang. Matagal lang siya lutuin. Ilang bahay rin? Sindi ako kandila. Maamoy kasi yung patis eh. Kaya sindi akong kandila. Anong oras na ba? Mag-alas 9 na rito eh. 13 hours na. 13 hours pa lang. Ano?